Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho
o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there, to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family. This is your DJ Ma'am Ning at 99.9 FM Radyo Guagua. Ini po yung Pamilyang Kapampangan. Yes, December 11, it's Pampanga Day. Maya pagat panapon po at masayang aldo karenganggang Kapampangan. Nepo, Kenny Pilipinas at King Abroad. Yan, alright. So, renganggang Kapampangan ngeni. Sikat lang, ngeni aldo ngeni. Okay. So, dakal tapong melyari ngeni paruminggo ngayon at nang kasaya kini guwagwa nepo at ang kekatamong piyesta linipas siya in kekatamong patron Immaculate Conception at nang kasaya kiti guwagwa dakal pong minta dakal meki panalbe kekatamo dakal meki pamiesta kini guwagwa mi balik na naman po ing saya kiti guwagwa. Siyempre, dakal salamat ka rin kaya katamong memuntukan, po. Lalo na Sir Mitch, yan, si Sir Mitch Danan, no? Siya po ang chairman ng ating fiesta at siyempre, yung ating mayor dito, si Honorable Tonton Torres na nakita ko kanina, siya nagbabaryo-baryo yata, no? Medyo na traffic ako sa pag-uwi kanina. Akala ko, anong nangyari ba? May ano yata. Sabi ko, naka-convoy. Ano kayo mga to, no? Ngayon, nung papasok na ako sa aming crossing, I saw the Honorable Mayor Tonton Torres at meron po siyang parang kino-comfort na kabaryo namin. So, napakagandang tingnan, napakagandang tanawin po yung kanina. So, Mayor, keep up the good work. Yeah. Alright. So, magandang hapon. Maya pagat panapon po kayong buong kabalenang Guagua. Yes. And, syempre, masaya tamo ligmenyang butsing kaya katamong kandidata nepo keng mutyaning Kapampangan 2022 Maybelline Bartolo yan from Guagua, second runner-up. Wow, ang galing naman. Okay, talagang din taga Guagua, mga lagulo. Mga lagu at masanting nepo. Alright. And good afternoon also. Alita mo dapat makaing maninglis ngeni. Kailangan Kapampangan tamo. Lingal doning Kapampangan ngeni. Maya pagat manapon ka rin kaya katamong siping bale. Nasasmuan yan. Asong kitde ing first nepo. Sila yung nanalo ng mutya ng Kapampangan. Ing mutya ning sasmuan. Congratulations also. Pagbati kay kayo.
Para pareho tang mga sayangin. And also, maya pagat panapon kening kay katamong kalapit bayan, ne po, nanoy ne, siping bayan, siping baleta mo. Ne, kaya ni Lubao, Florida, Santa Rita, Porac, Bacolor, San Fernando, Santo Tomas, San Fernando, what else? Minalin, Nepo, sa Macabebe, Apalit, Masantol, San Luis, San Paba, no? Potating ko nga kakalingon ka rin kay Santa Ana, kay Arayat, the city of Mabalacat and city of Angeles, the whole Kapampangan province, Pampanga, maya pagat panapon po, kay katamungan. At syempre, hanggang manalbe kay katamo, listeners, watchers ng pamilyang Kapampangan din kapamilya, tamo. Maya pagat panapon po, kay kayungan, Maya Payaldo, magandang araw sa buong Pilipinas. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And syempre, yung ating mga kababayan, din kay katamong kabayan, Kapampangan, and mga kabayan natin sa United Arab Emirates, especially in Dubai and Saudi Arabia, po sa Middle East, si Jetel, si Jetel Bermudo Gaviola doon sa King Fahad or King Salman Hospital in Saudi Arabia, the head nurse there. Hello! Maya pagat panapon kay kayo ken, Maya Payaldo, and to my kay Herlin, nagtatrabaho din po siya as a nurse in a hospital there, no? Sa Middle East. So, mimingat kayo nga ni kayong kabalen miken. Wow, Nolan Nico Guevara is watching. Hello! SK Chairman of Santa Ursula, Nolan Nico Guevara. Welcome to Pamilyang Kapampangan, anak. Kapilang kamamasyal pa si Bay Kenny. Maya Paworas, Mami Ning, sabi niya, miss and love you so much. Pa-shout out po lahat ng Barangay Council ng Santa Ursula. Sino ba yung Barangay Captain natin dyan? Nolan, para mabanggit natin, no? So, lahat ng Barangay Council ng Santa Ursula, Maya pagat panapong kay kayo. Happy Pampanga Day sa inyo from Nolan Nico Guevara, your SK Chairman. Yes, and Maya pabengi ka rin hanggang Kapampangan ka rin keng Amerika. Po, lalo na ka rin Sir Rolly, Sir Manulid, at din hanggang kalugurang ka rin kabalen na Kapampangan keng Amerika, po, rin hanggang Manalbe keng Amerika keng Carson, California, in San Diego. Hello! Po, Maya pabengi, magandang gabi sa inyong lahat. Baka meron Tagalog dyan at hindi naintindihan ang Kapampangan. Okay. And then, ka rin pa, keng Canada. Dakal mo rin Kapampangan ka rin keng Canada. Si Sir Ocampo. Alberto Ocampo, yung ating mga si Kuya Ogie Gaviola Marukot, hello, at lahat ng Gaviola family there in Canada, yung ating mga kababayan sa Canada, si Louie, hello, Maya Payaldo, kay kayungan ken King Canada. No ka rin pa ba? Sa Israel, yung mga kabayan natin, dahil hanggang kababayan natin sa Israel. Mag-ingat kayo lahat at pagpalain kayo ng ating Panginoon dyan sa Israel. Welcome to Pamilyang Kapampangan po. Sa Iraq, sa Syria, saan pa ba? Sa Pakistan, to all of our friends there in Pakistan, hello! Subabakir. That's true. Na, miyaliwa na ako lengguwahe kening kaya katamong Pamilyang Kapampangan. Siyempre, kailangan mag-adjust tamo. Dila ka rin kaya katamong talasuyo. Kaya ka rin kaya katamong talasuporta. Yan po. And also in Singapore and in Hong Kong, hello! Maya pagat panapon kay kayungan ken. I know it's also afternoon kasi para-pareho tan taga-Asia. Magandang hapon sa inyong lahat dyan, aming mga kabayan dyan. Ingat kayo pong lahat.
Alright, syempre yung ating mga municipal officials, nepo, ang ating Vice Mayor Jun Lim and all the Sangguniang Bayan members of Guagua, maya pagat panapon po kay kayungan. Yan, kay Congressman Mikey Arroyo and our dear Madam ex-president, yan, no? Yung ating former president na balamo sulunen ng Guagua. Anyang ikit ke, mesaya na ako na naman kay Madam Gloria Macapagal Arroyo. Nepo, metong nga kapampangan na meging presidente ng Pilipinas. Yes, ne, megmanayakan tatang na tunay rin kapampangan mga galing la. Alright. Yan, po takalingwan tala rin kay katamong kakumpari nepo, kakaluguran kumpari Sir Aldwin Malyari and family, maya pagat panapon kayo kay Sir Jun Panganiban and the principal wife ne, Madam Shena Panganiban and the kids. Yan po to sakali Manal Belo, makirandam lang yung radyo ne, at i Honorable Tonton Torres, balo ko makasubaybay ni balo ni kanakong Aldo, anyang mikit kami Sunday ne. Yes ne po. So asahan da kayo po king anniversary ng Pamilyang Kapampangan in January, Mayor ne po, na sana atin na kayong oras para makapag-share kay ni Pamilyang Kapampangan. Alright. And what else? Yan, belated happy birthday pala, no? Kay Ma'am Bernadette Lejarde. Yan, Doc. Hello. Happy birthday, Doc Bernadette Lejarde. Yan, baka sakali panalben ng Doc Lejarde kay katamong video, po. Ayan, nagbinati natin si Doc Lejarde. Happy birthday. And ano pa, syempre ka na akong principal, kay kalingwan, po, si Madam Eloisa Silusong. Hello, dakal salamat kang ganaka mo, Madam Maya pagat panapon keka. Wow. Sabi ko na makirandam kumparing Aldwin Malyari. Maya pagat panapon po. Po. So, thank you Sir Aldwin Malyari po, at makasubaybay lalagi din. Thank you kay kayong pamagpatnube lagi at pamag-guide kay Pamilyang Kapampangan. Welcome po. Yan. Alright. So, do not forget to share. Yan. Po kakalingwan si sharing kay katamong programa, karing kay katamong kapamilya, po, families and friends. Pakishare po ang ating program, Pamilyang Kapampangan, Radyo Guagua, 99.9 FM. Yan, po. And para po karing naninip, para po tuloy-tuloy yung pamakirandam tamo for the continuous listening of the beautiful music here at Pamilyang Kapampangan. Switch on Twitch TV po. Yan po. Hanapin nyo lang po ang 99.9 FM Radyo Guagua site sa Twitch TV. Dito po sa ating chat box yan. So, i-click nyo lang po yun para sa tuloy-tuloy na pakikinig sa mga magagandang musika. At ngayon po rin kakatamong pinrepair Kapampangan songs langan. Wow, waling aldoning Kapampangan ngayon. Yan, alright. So, what is our topic for today? Balo ko po panayan yun nung nanong topic ngayon. Siyempre, tungkol ka rin Kapampangan. Wow, Sir Manny Vitog, hello. Yan, good afternoon po, Sir Manny Vitog. Happy watching. Yan, hello. And happy listening, Sir Manny Vitog, ang president ng ating alumni sa Betis High School. Yan. Alright, po. And what else? Sir, numero yung pakiramdaman ng mga santing nga Kapampangan songs at suya po keng kaya katamon chat box Kenny po in Twitch TV. Ipindutan niya po ito, i-download tayo at pantunan tayo po, akit tayo po in Radyo Guagua 99.9 FM karin keng Twitch TV. Ulim po kasi po tang may patugtog tang musika Kenny, mawawala tamo keng eme. My goodness. Alright. Yes, Ludwig Sunglao, the ever supportive po, and also Ma'am Bet Sunglao, sabi po niya, hello po Ma'am Ning, pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua, po, love na po yung Radyo Guagua tamo,
And pa-play song, Ma'am Ning, Nasaan na ang pangako mo? Nangako ba ako? No, joke only na po. So, Nasaan na ang pangako mo? This song po is dedicated or galing kay Ma'am Lola Betco po. Thank you po, Ma'am Ning, and hello po to Sir Aldwin Malyari. I love you po. And hello, Kuya Jay. Yan, po, very busy si Kuya Jay natin. At agad umalis kanina sa bahay. Parang may trabaho siyang pinuntahan. Okay. So, nasaan na ang pangako mo? Actually, ginamit kay ni Keng Meto nga sermon, Word of God, po, Keng Church. Nasaan na ang pangako mo? Nepong kasantingin niya, potang ating tamburiken, Diyos, mangako tamo, Ginoo, istong binye mo ining kanakong panalangin, pangako ko keka, yan. Ingkutang na naman ng Diyos kay katam, nasaan na ang pangako mo? Nepong kasantingin kanta ngayon eh. Okay, to start with our beautiful music, nepo, ay ni po ingke katamong mumunang kanta, Kalam ning Pasko. Yan, Kalam ning Pasko by Chris Caljan. Kapampangan niya pong Christmas song ini. So switch on Twitch TV to continuously listening to this beautiful music. Yan, Kalam ning Pasko. Enjoy po natin. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili.
at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM.
your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, Yes, balik po tayo dito sa Pamilyang Kapampangan, and that is Freddie Aguilar singing Atin Ko Pong Sing Sing. Yan, po. Whenever na andyan ka pilang kendaramdaman ng Atin Ko Pong Sing Sing, medyo makaka-touch yan. Feeling mo talagang kapampangan ka. Wow. Siyempre naman, kapampangan ko pag maragul ko. Yan, po. Kailangan pag maragul tamo na itamo. Kapampangan tamong tunay. Yan. Happy Pampanga Day! Yes. Atin Ko Pong Sing Sing. Yan, po. And kinanta pa yan ng well-known singer na si Freddie Aguilar. Alright, welcome Edmond Guevara. Yan, is watching. Alright. Former student po natin yan na nagbago siya. Nagbago siya. Po, yes, dati la pong kay Rening dening kay katamong anak ka Reni, medyo atin la pong kasalbayan niyang medyo anak-anak la. Pero ngeni, asensado na la. Po, pakakain na lang ngeni, si man na la. Si man daragat na sila. Alright. Po, okay. So, whenever I hear this Atin Ko Pong Sing Sing song, po, ay alala ko na misan da katamong sinakop at may wala ingke katamong pag balik kayaman ng kultura nanungno ka rin ngeni pa mo mibabalik. Yan, ngeni pa mo po mibabalik yung kaya katamong kulturang Kapampangan at map na mo mayari na itang panahon na ning pananakop, po. At sabi ko pingkaring kaya katamong estudyante, swerte tamo, sabi ko, at tamo may bayit anyang minunang panahon. If you are watching Maria Clara, sabi kong makanya, po, alalang karapatan mag-aral deng Kapampangan.
No, not only Kapampangan, all Filipinos, no, they don't have the right to study. Na po, makanyang dakatamong anaping Padre Damaso, ang Indio na ay habang buhay na Indio na Diyos ko na pong pangasakit yung panya na yung sa salita ng Padre Damaso king kaya katamong meto nga teleserye ne po sana manalbelangan deng hanggang madlang people ne po para and of course ang ating mga kabataan para ma-realize nila no how important education is no. Ngeni bala mo pisasan tabida mo ing edukasyon ne po pileleleledo alang kwento sasabiendo ay basta makay ka present kaya aldoldo diyan alakang gawan may pasar ka. Oh my goodness man. Diyos ko, nino kayang may kaisip kanita na tangal doldo present siya nga na pero layang gagawa ng maya po tangkay may pasar yung tikbunga ng maya. Yata masanting ito, Diyos ko, ne? Anyapin, kaya batating ko pangikit na po na sasabihan na nitang metong congressman, ne po, na yung pakakatas-katas, sana, wag niyong ganong itaas-taas ang inyong standard kayong mga teachers, sana, isipin niyo itong mga batang ito, bla bla bla, Diyos ko, ne, isipan niyo naman po. O bala mo pimpo, ala nang standard ngeni. Diyos niyo. Ibaba ka na. Meron pa bang ibaba pang standard, no? Paniwala ng bata kahit na wala siyang gawin ay papasa siya. Wow, ne. Diyos niyo. O yan. Bagay ne naman, may babalik ne na naman ingatin ko pong sing-sing. Me walaya iti yan. Eko ka malayan yan. Me wala. Mawawala ing kalidad na ng edukasyon. Ngayon yung panahon ngayon ni. Ayan. Tamo sana papaboren na mawala ing kalidad ng edukasyon tamo, kaluguran na pengari at sana yung nagsalita na congressman na yon mag-isip-isip ka naman, my goodness, no? Kaming mga teachers, ginagawa namin ang lahat, no? Binibigyan namin yan ng remedial class, yung mga estudyante namin, libreng tutorial, no? Tapos ayaw nila. Bakit? Ingakakit ko po, ing jablo talagang double, triple time yung manyirang tao, manyirang kabataan, nepo, ene buring masenso ing tao king gagawan na ngayon na sa nya misip tamo ne misip kayo, my goodness, kayong mga nanunungkulan sa gobyerno, no? Ito po nakita ko lang kasi kahapon sa FB na isang congressman, aliwa naman po yung kaya katamong congresswoman ita, congressman ako po ne, so lalaki po ne, papatipaning atin pa bang dapat titipa at tunang kiping-kimpe kalala meser, no? Nasa ilalim na kami, no? At talagang tinataas namin ang antas ng kalidad ng edukasyon, no? Hindi naman dun sa nandun kami sa taas, nandito sa ibaba ang mga bata. No, we are carrying our students upwards. My goodness, try to understand that. We want to create a good community, a better Philippines. Tandaan nyo yan, no? Para kayo na nga nagsabi, kami mga baccalaureate degree na, yan, doctorate degree na, no? Para sa amin ba yun? Yung gusto naming matuto, yung mga estudyante, gusto lang namin silang matutong sumulat, magsalita, no? Tapos gusto natin na mag-abroad yung mga batang yan. Gusto natin they are competitive to the whole world. Remember that the globalization nowadays, napapansin natin yan, no? The effect of globalization, ano bang gusto ninyo? Maiwan ang Pilipino? Never, no? Hanggat atin tamong mestrang matinu-tinu. Hanggat ating mestrang matinu, buring, paburen na ing metong, lalo na kaming kapampangan teachers, my goodness. May po papalyaryan na ing metong kapampangan na estudyante mag-graduate siyang, masyadong alayang pakpak. Cannot be. Cannot be yan.
So, pasensya na po. Pasensya kayo kung kayong mga nakikinig na mga nanunungkulan dyan, no? Mag-isip-isip kayo at huwag nyo kaming tuturuan ng mga gulo. Mga guru kami, no? Kami ang dapat nagtuturo, hindi kayo. My goodness. Kami po yung teachers. Our task is to teach. Kayo pong politiko, pakialaman nyo yung politika, pakialaman nyo yung gobyerno. Kami pakialaman mi rin yung estudyante, mi makanano milang itas. Po. Itas kabiyayan. Remember that education is the key to success. Po. Never forget that, ne? So, mika presidentita mo, drop out siya kayong eskwela, ne? O, nanggewayo, inimpeach siya. My goodness. Ay, Diyos ko, salamat na mo ating kakatamong ex-president Madam Gloria Arroyo. Yan, taga-UP yun, na Diyos ko, talagang saludo ako sa president na yan, no? Isang napaka-low profile na president. Kinukwento ko nga sa aking mga co-teachers nung makita ko siya sa isang mall sa Angeles City, no? May kasulubong kaming madam. Alayang security. Maglakad siya kasi po ating kay kanita, ating art exhibit kitang molay ta at di natangya ka rin po. Alayang security. Why, madam, how are you? Yan po. At nepong kaganakan ka low profile yan, make picture sayang anya nga tsuya keni kung may kapagpa-picture ka yan po sana tiyabeng ko retang old picture me sana ang pongyenin. Kaya mo po ko po may kapagkakataon na puntalan ki at nepo kasing karakal makapalibot kaya. Syempre tamo po mapanagaw eksena. So, kanita, may paintagon na yamundili na, akit kaya sa lubong ke. Yun, di make picture kami kay nga doon. President na po kanita, senator kanita, congresswoman, nung president ya po kanita, niya, sabi kong magana kaya, at niyang ikit ke, bala mo, nangawas kanina itang sulu ning baleng kapampangan po mo balo ka rin aliwan tao pero kami po lalo ning kanakong anak arkitekto pag maragul po ingke katamong madam president po uling kaya beke inganak ko niyang luwalungog ko kay Malacanang kasi po kanita magsweldo ko po ka rin medyo pag-obra tamo under the administration of Madam Arroyo po. Susweldo ko po kanita king office of the president. Wow. My goodness po. So rengadwa akong anak bang kanita aranasan da akit de ing Malacanang yan tuki ko la ilang adwa iele yan po JJ po. Sayang kanita niyang panahon na ita alapang kamera ka rin kain kabudla mo keypads de ngatin. So, ala kaming picture kay Malacanang pero rengana ko they have that great memory na reta nga tao kay Malacanang maganakala Diyos ko maganakala po ren tao kay Malacanang at ala kang ngakit na mag-smile karela ala pong busangot karela alang nanita suplado ka rin kay Malacanang po I just don't know nowadays po pero balo ko po bawaling kay karim bawaling busangot bawaling emo entertain ding tao po no they are very accommodating hospitable people karin yung pekamata sa opisina na ng bansa po karin mo akiting ganaka ing entertain da ka po ala ko po nga sabi niyang panahon ng Madam Arroyo karin kay Malacanang po ala ko nga sabi maganakala po naman kitang magsumipsip ko karela ala na ako man pong pangangailangan kay biyewling sapat-sapat na po yung grasya na ning Diyos ka na ako. Alright, so yan po yung nabanggit ko lang yung kasi may panting ko balugbog ibaba miya ka ng standard mi pwede ba no mataas sabi ko ping kareng estudyante kung matas ko pangarap kayo buri ko datang yung panahon kung walta kayo mi balik ko keti betis paka masanting kayong kotse yan no si Ann Mikmik Obier po si Ann Mikmik Ribo yan Mik
Yan, isa po ito sa aking yumaman na estudyante. Mayaman na po siya at pati sa kanyang kalusugan ay yumaman din siya at ngayon hindi niya alam kung paano siyang bumaba ang antas ng kanyang kalusugan. Pero matula ako kay Kamikmik at saka kang Edmond Nereng hanggang estudyante. Tamo ken minasensulangan po neso itamong kapampangan tayo makain pakiramdaman itang nino itang menyalita na ibabata ka ng standard keng pamag-aral. No, never ne po ang gat ato turumi lang mayap deng hanggang kapampangan turumi na pong masalese bang kanita sa lese ing bieda tumasing antas na ning karelang kalagayan keng bie. Okay? Yan. Wow. Salam, Dr. Ning and Guagua. Good Sunday. Wow, Dr. Abdul Karim Khan. What's this salamatis? Assalamualaikum. Yan, assalamualaikum. Dr. Abdul Karim Khan. No po? Binabati po niyo tayo and Guagua. Good Sunday. Always feel pride to watch you. Educationist and professional in such program. Talking with the masses. Keep smiling and stay blessed. Wow, with triple hearts. Wow, Dr. Karim. Wow. Thank you so much. Yan. Alright. Yes, Dr. Karim, I'm very proud being a Kapampangan. And as long as I live, I am proud to be a Kapampangan. Alright? No? And it is our day today. Pampanga Day, Dr. Karim. Yan. Salamat. I don't know what is salamat, but salamat in our language is thank you. Okay? I think in your language, Assalamualaikum is peace be with you. Dr. Karim. Thank you for watching. Thank you for supporting always my program. Happy day with you there in Pakistan. Alright. Yan. Po yung aking mga estudyante. They are now successful individuals. And yan po ang what they call this, ang inaasam natin, no? That is the objective. That is one of my objectives, to uplift the life of my students, no? Yun ngang isa na nahiya lang siyang marineya mo po na mag-guest Kenny, ne po. Pero itang anak kaito, Diyos ko, anyang when I home visited this student, my goodness, alala man pong pasbol, ne? They don't have a door, they don't have a window. All they have is just a small bench, no? Just enough to sleep like that. Itang anak ito at ning kalagu, Diyos ko, meg nervous ko po tarugo kabira-bira, ma-rape niya muna. Pero megbayo ya po yung biyena ni nga na kay nuuling mumunan dili in pekilala kay Kristo karela. Ne po pekilala kay ing Dios karela na ing Dios malugudya, ing Dios burina kareng tao masensuya. Ne? Masensuya ing metong nga tao. O ita po yung kaburian na ning Dios that God came, no? God came to give us a new life, no? A new abundant life. Yan po, no? Dumating si Kristo para din ang nakatamong masanting nga kinabukasan, masanting nga biye, ne po. Tamo po papaboren na pakiramdaman taya in diablo burina kakaluluan, never. Nung ako meko ko king kakaluluan, akong buring kakaluluan. So, demo namang estudyante ko, buri ko, milako laking kakaluluan at mitasla ingantas na ning bieda. At dening ka na akong sese nga rin, proud ko karela, ne po, ngeni, meka inkayang balena ni tangana kayta, Diyos ko, ne masanting yapak yung bale po, second floor, ne po hanggang kailangan imana liningat niya namang kalupa ko. Yan po yung tuturo ko kareng kanako estudyante, lingapan nyo rin pengariyo. Yan, liningat ne po inkayang pengari na nung nukar niyang minunang panahon. Akit ke ing pengari na ning anak kay ni, Diyos ko, dusan niya itsura, my God, ne po. Makalunos. Pero mayaping Diyos at inipin ing anak kay ni, linapit kaya naman anyang congresswoman ne i Madam Gloria Arroyo ne po. Linapit kay karela at
kinayan ng scholarship nga na kay ni. So kasangkapan niya naman po yung Madam Arroyo, ne po. King pamagasen suda rin ng estudyante nga rin. So very good, very nice program ne. Hindi kay katamong kapampangan politiko ne po mga kaila po makatawla yan atin lang puso kareng kalulo. Megya pong scholar king lalam ng Madam Arroyo at kay Bat Pepalubke pang ispeske ni munisipyo. Ne? Bang kanita pang allowance na. Kukwento napin balo mo mami na ingaws na po ka na akong estudyante ko mami. Ne? Balo mo mami na neng kain bakal ko na sardinas siya. Mailiya kanita. Pero ali ko marine mami na uling talagang inkeng isip ko itang sasabya mong mako king kakaluluan ne magaral mako king kakaluluan. Yan po ing tenam ko king isipan da rin ka na akong estudyante ne. So andyang makanyan man tiro ko lang mayap, tiro kong masalese, I gave them the wings to fly. Ne po, English major ko po kasi, English subject yung kana akong tuturo at lagi kong didikdik karela, no? That one of your weapons, no, to face the world, to face globalization is your ability, your fluency in speaking the English language, ne po. It is not that I want them to forget Kapampangan, never ko pong tiro karela in forget Kapampangan nalipuita ne po still Kapampangan kami pag maragulming Kapampangan kami but we can compete to the whole world through this English language ne po. So eyo po pagkamalyan itake kaming mestra na nung tuturo milang masalesa ren kaya kayong anak ne po ing kakalingwan mina ingi kami Kapampangan kami, no, never, ne po. So, buri mila mo pong maging globally competitive, din kaya kaming anak, din kaya kaming estudyante. Yan, ne. Sus ko, magumpisa pa mo ing program, medyo makaykay na kuling pong may kay ko, what they call this, may panting ko lawe, balugbog, kaya nga basa kung ito'y babami ka no, ing kaya kaming standard, no. Diyos ko, na how can the Filipino students, Filipino people compete to the whole world? And globalization is here, ne po. Yung mo po akakiting effect na ng globalization, no? Ngeni akakita mo ring K-pop, ne, Korean movies, Korean teleserye, lulub no ken Pilipinas. At ustuit ang kaya mo meto nga senator, no? Wag natin gaanong do not patronate much this Korean teleserye, ne? Patronate you patronize the Filipino movies, the Filipino industry, ne po. Aliwa po yung aliwang nasyon, my goodness. Aliwa man po yan. Ing tiro daki kami, king graduate school, one day, the professionals of the world will come in the Philippines. And if you're not going to abreast yourselves with skills, no? How can you compete with these foreign professionals? That is the question. Po. So, yung kaya po makaing, sabi ko napin, ingobrami, kaming turo. Po, aliwa po kayong mestra, kaming mestra, we know what we are doing. Po, okay. So, ngayon punggat pa na po na ini, 254 napin, What do you know about Kapampangan? Yan, naingke kang tamo pong topic. Nanong balo mo ka rin Kapampangan. Nanula rin Kapampangan. O yan, yung topic tamo. Okay? So, rin kaya katamong Manal Beken, mag-type kayo kening chat box tamo. Nanong yung Kapampangan? What do you know about the Kapampangan people? Yan. Right? Anyway, it's Pampanga Day. Kayan tayo po yung kaya katamong pangatao. Kilalanan tayo yung pangatao
tao-tamo, nanuya in Kapampangan. Alright? At least, ako po, nepo, dakal ko po kasabing foreign professionals, nepo, at eta naman mitaw likarela, my goodness. So, nanong buriyo ing magitamong sikat king whole world or magitamong peka kalulong dili king whole world. Cannot be, kung katatanggap itay, buri ko rin ka na akong estudyante rin talapakirandam, ma-inspire la sa leselangan biye. Okay, so let's have this beautiful music again from Aramuna Ojo Kaluguranda ka. Yan. So let's listen to this beautiful music, and if you want to listen really, switch on Twitch TV. Yan. Twitch TV po tayo. Doon po tayo makakapakinig ng magagandang musika. And you can hear the Kapampangan song if you are still there, Dr. Karim. You can switch on Twitch TV, and it is there in the Play Store of your phone. You can download the Twitch TV and look for the site of 99.9 FM Radio Guagua. So let's have this song from Aramuna Jo Kaluguranda ka. Oh, where? Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta.
Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.
Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP. Yes, balik tayo po dito sa Pamilyang Kapampangan. Alright. It's 3 o'clock, 3:08, diba? So, nagpray po tayo kanina at sana din hanggang Kapampangan makarandam keng kalembang nimpisamban. Yan, take heed. Yan, pa. Iting sakit kay balo kay Kapampangan. Diba? Itang muntatana po, muntatana keng katamong bale sambahan, diba? Para samban yung Diyos. Yan, tayo po kakalingman yung Diyos keng katamong Diyos. Dr. Karim, you know how fast, so you saw how fast I talk here. Okay. This is our language, Dr. Karim. It's Kapampangan language, and today is Pampanga Day, so I'm mostly talking in Kapampangan. You want to learn Kapampangan also, I know. Okay, so what do you know about Kapampangan? So,
ano bang alam nyo, karing nanong baloy o kaya rin Kapampangan. O yan yung topic tamong ngene po. Nung karna kaya rin kaya katamong kakuladidang kening pamilyang Kapampangan. Di Ma'am Susan ng Pori, Imam Lu. Ne po, medyo siguro tuno na naman keng kaireni, keng marimlang lugar, keng mall. No? Manyali na lang, uling malapit na yung Pasko. My goodness. Yan, no? Malapit na ang Pasko. Yan, alright. Okay. So, nanula rin Kapampangan. What? Nanulang klaseng tao rin Kapampangan. Yan. Mostly, balo mula rin Kapampangan. Dr. Karim, you're going to know the Kapampangan when they are talking so very loud and so very, very happy. No? Yan, no? So, Kapampangan, they talk loud. And they talk loud when they're together because they enjoy much what they are talking and they are always laughing. Yan, no? Balo mo lang balo rin Kapampangan here and abroad. Mangyela. Yan. Mangyela rin Kapampangan. Balada rin tao. May papatela rin Kapampangan. Balada rin tao. May mimwalang mimimwa rin Kapampangan. No? Yan. Balo mo lang balo. Itong mga lakas lang manyalita. Kay makatula. May papanagkasan la. No man may papate. May papanagkasan la, may papanagkasla, pero no man may papate, may papagkwento lamo. Oren, deng Kapampangan. No? Balo mo lang balo, diyan kay abroad. Yan yung karelan tatak, yung markada rin Kapampangan, mangyel ang manyalita. At kay bat kabud na la mailing malakas. Kasi mag-enjoy la karelang huntaan. Yung karelang biru-biruan. Yan. So that is the Kapampangan. Okay. Hello, Ma'am Betsong Lau. Sana mag-enjoy ka rin kaya katamong Kapampangan music nga ni Ma'am Bet. Okay. What else? Nanula rin Kapampangan. Ma'am Bet, nanula po rin Kapampangan. Nano nga sabi mo ka rin Kapampangan, Ma'am Bet? Okay? So, nanong kaida ka rin Kapampangan, andyan nga lang pera. Mapormalasan. Oren, din Kapampangan. Medyo atin lang kayabangan. Pero, ako, andyang magmayabang ka. Ating kasanang pagmayabang. Yan, no? Ating kasanang pagmayabang, Kempi. Yes, no? Baling mayabang ka, ating kasanang pagmayabang. Tandanan mo yan. Okay? So, andyang alalang pera. Mapormalasan. O, rendeng Kapampangan. My goodness, ne? At baligtad le. Potang dakal la pera. Arunong kasimplyan, ne? Simple lang mo, tahimik la. Bakit kaya makanyan na rin Kapampangan? Ne? Nano, elabisang kaya, anyadwan andang pera. Tahimik la, sungatin lang pera. Pero potang alalang pera, nung pangaporma. O yan. Ne? Balo da katamong balo ren tao. Okay? Kasi itamo talagang sosyalin tamo datang yan sosyalin. May pagkasosyal tayo mga Kapampangan. Mga porma tamo. Andiyan kalulu. Diyos ko, yan piningkakayang ko, ne? At nung kakaluluan, makatula pintang, naman po kayong pamagmayabang. Akit mo retang aliwang women, ne? Aliwang babay. Yan, no? Ren kasi singidad tamo. Nung pangasanting bag, nung pangasanting mahalan, kaya isipan ko, kasanting na baga ako. Takala kaya pera ka ako. Mas nakala kaya pera ka ako ini. Yan po yung kasalbayan ko ng kaya niya. May likon-dili ko na isang managit kong makareta. Tutula kayang dakal deng
deng lamanda rin kay na rembagda. Ano ba yan? Tutula kaya ang dakal pera rembagda, no? No kan pangasanting tsaka nung pangapurma, nung pangakay. Pangasanting amalan, potang kay ret ang mga kwalta. Kasimplian damo malan nung kakain akit mo rin mga kwalta di kaila mo simple lang mo kabud dening kabud pa mo ngenila pa mo may katalan pera mag-hepatitis na, yellow lang gold na ang katawan. Nasabi ng Mambet, tuto ita mayabang la at mangyela, balo mong balo abroad, patse mangyela, sigurado ka pampangan. Yes, Mambet, yan, mumuntaya naman Amerika, yan, mumuntaya naman abroad, yan, po, may nyalita, no, puring mga kwalto, pero Mambet, kasimplihan na tao, po, simple yan tao, Mambet, andiyan balo tamo nga tinatinda rin, yan, atinan la rin, yan, kaya ba't, dengaliwa, alanan, dengalanan, yan, dengalanan, at nung pangaporma, no, at nung kakain, dengatinan, simple lang tao, yan, mas masanting anapin nitang metong pinos ko na pumpen, deng baryo talagang mangyela, pero rembills tahimik la. Okay. Yes, no? So, barya mo, talagang mangyelaw. Yan, so, misip kayo, ikayong yeni pa mong panahon na ini na mikakapera, mikakatas ang tasking biye, eko makaing mapagmatas, my goodness, kung makaing mapagmatas kem biye yun, dapat mapagpakumbaba mo lagi yan. Mapagpakumbaba tayo, okay? So, tamo masyadong pangalandakan, kasi, dakala taong mas matas ke katamo, pero at norugong ka low profile, yan, nung ninureng deng atinan, low profile, detang alanan, Diyos ko, mangyela, at nung ka obvious, yan, nanula pa rin Kapampangan, yan, prettiest woman, yan, pretty woman, yan po. Okay, so peto na yan tapayan, ni tamong tagagwagwa, yan, menyang butamo, second runner-up, Maybelline Bartolo, yes, yan, a clap to Maybelline Bartolo, yan, Guagua people, people of Guagua are proud of you, okay, so, mga lagu, mga santing la rin tagagwagwa, rin Kapampangan. Yan, din Kapampangan, mga lagu at mga santing la. So, laman-laman niya yung sarili yun. Kapampangan kayo. Alright, so, dyan muna tayo. And now, let's listen to this beautiful music nung maputining ingkanakumbok. Kaluguran mo ko pa kaya? Okay, yan ang tanong. Kung maputi ng aking buhok, no? So, listen to this beautiful Kapampangan song. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo.
Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko.
mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan." Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality. Wow! Ika mo ing kaluguran ko. Ika mo ing palsintan ning biyeko. Wow, kanya mo nanitan. My goodness, talagang ing Kapampangan language, ne? Maka in love yan, ne? Ika mo ing kanakong palsintan. Wow. Alright. Yes, Ludwig Sunglao. Makiramdam kang masalese, uling Kapampangan langan din, mga santing langan, peka pili-pili ko pa din, nabi ko. Alright. So, nanula pa rin Kapampangan. Yeah? Makananula ba rin Kapampangan? How will you know if the person is a Kapampangan? Sabi nga Kapampangan are noisy. Yan. And Kapampangan are beautiful people. Alright, no? Nyapin, nung eka malago, eka masanting. Alika Kapampangan. Alright. So, yan. Mga lagula rin Kapampangan. And Kapampangan are talented people. Nepo, yung po kakalingwan, talentado la po rin Kapampangan. Most artists, actors, actresses, yan, Kapampangan la po. Dita ko naya kalingwan. Papabati pong Madam Lu Dadural, Ma'am Lu Dadural i Alexander Gian Pangilinan, So, Alexander Gian Pangilinan, happy birthday! Happy birthday! Yan. Happy birthday, Alexander Gian Pangilinan from your Tita Lu Dadural. Tita nga ba, Lola? Ay, bahala na kayo dyan. Basta binati kita. Happy birthday! Yan, no? Sa mga Pangilinan family, makisaya kami po kaya kayo. Okay? So, going back with the Kapampangan people. So, they are talented people. Wow. Meg sign in ni Sir Rolly. So, Sir Rolly Songko. Yan po. Meg sign in po. Ikit kaya pong meg thumbs up. Yan. Maya Pabengi. Sir Rolly kaya Ken King America. Wow. Rolly Songko is watching. Yan. Hello. How are you? Ali po, kamusta ko po? Tamakamuanan ko kaya. Mamamaning dis ka Kapampangan kaya. Yan. Pampanga day nga ni Sir Rolly Songko. Yan. Nyaping Kapampangan kung masalese nga ni.
So mga lagula at talentado la rin kaya katamong Kapampangan people, okay? So dakal ay artistang Kapampangan, yan, impimpunan ng Sharon Cuneta, nepo, Jeric Raval, nino pa, nino itang Halili, yan, si Sheena Halili, malago ka pa keng kaurasan mo, wow, thank you so much. Yan, thank you so much, Sir Rolly, nepo, malaguya po ing Kapampangan, okay? So, naano pa, karakalta mo artista, retang minunang panahon, Diyos ko, di Roelio de la Rosa, yan, no? At nung pangapogi, nino pa, karakalta mo di Dante Rivero, yan, no? I just don't know if Marian Rivera is a Kapampangan. Inari kenan din. Nanong inari mo, sir? Okay. Itang Kapampangan, ay, nano, mutyaning Kapampangan, yan yung kaya katamong kandidato kay Tigwagwa, second runner-up, yes sir, yan, okay? Alright, nano pa? So, dakal tamo, talentado, ninita i-Willie, yan, Sir Willie, magaling niya kay Pamandukit, yan, nanula pa rin kaya katamong, Kapampangan talents, na? Di Aurelio Tolentino, nano pa yan, mga galing lang writers din, lamo, aliwa mo ring den Tagalog people, di la ring ding writers, nung iitamo mo naman, mga galing tamo, syempre, po, itamo mo naman, mga galing tamong mestra, alita mo maging most outstanding teacher, nung alita mo magaling. Okay. Nano pa? Good cook. Yan, aroy, Diyos ko, kagaling tamong magluto at masakit tamong daralo, karengaliwan lugar kasi. Mga selan tamo dila, mga selan tamo panlasa, my goodness, no? So, if Dr. Karim is watching, Kapampangan, they are very difficult to please with regards to food, Dr. Karim, no? Mga selan tamo panlasa kasi biyasa tang magluto, biyasa tang magluto, anyapin po tang nengkay miras tamo kareng na lugar, hotel makanyan, Diyos ko, na ano yung nang kamal po tang kay, alam, manyaman. Manyaman pa itong sa Salwang Kenny Plaza. yan, promoting the businesses here in Plaza, po. Mas manyaman pa, nga sa salita mo, Kenny Plaza, kesa aking nukaring kayo makikipangampanganat ng kaman. Nalben kaya pa mo unboxing ng money. Ninita, yung maning one. Okay. Nino kaya ita? Kapampangan niya? Pilipino yan. Menyambut siya, Pilipino. Okay? So, menyambut siya po ka ng unboxing. Yan. Alright. So, Nano pa, talagang itang Kapampangan, well-known tamo, kaya katamong manyaman na luluto, diyang nuka rin pa man, manyaman niya ang magluto in Kapampangan, alang kasing para yan, diyang nuka rin pa man lugar. And actually, I have watched one what they call this program, cooking program, no? Yung kanyang hinanda ay sisig, sisig, yan, peniglon de tuloy, kayong the whole world din kaya katamong sisig, yan, nabalo da ning sisig na ning Kapampangan, manyaman, right? Nano pa, ring Kapampangan, nano lang mga galing, Diyos ko, mapagsistila. At nung kapag ring Kapampangan, notorious bashers, Diyos ko, din kayan dyan at chula kayong pisang bandeng mata, galagala. Galagala na ring mata, at kay batat nung kapanato, lalo na ita mo, patang menakit tamong maka mini skirt siya, potang kay piyabit-tabit na yung kayang neng kay pinsasabihan ng talo na may kulangan yata yung tela mo. May kulangan lata tela rin
ning mga yapat sobra la pangakain eh. O kaya nanungaos kanina tangalalang karayom sinulad lalakad la sira-sira la pantalon sira-sira la short. Ano ba yan eh? Matinakan la tagana king pamagluto din Kapampangan. Yes sir Rolly, totoo yan. At mapanatuta mo, mapanatuta mo Kapampangan. Ako niya nang kaya kumakain makipamyesa, kumakain makipanganin. Potang kaya, eka magkuswelo ketang pintalan mo it, kaya ba't makikipagplastikan? Ay, nang kanyawan linuto potang kaya lina. Ay, Diyos ko, Neng, nanano ka. Nanano DJ Ma'am Ning iyo. Yan, nyapin po, ali, totoo po ito niya. Ako po makaing mumunta keng kay ne po makikipanganuling Kapampangan po Kapampangan ko po at neng kay itang Kapampangan tututang mapanatu tututang mapanatu haminan ko po yun mapagsisti ko naman kasi biyasa kong magluto aliwa mo yung balo mo ladeng Kapampangan no kasigla at kangi aroy Diyos ko dakal sasabi talaga rin deng Kapampangan masiglala at mangyen mapanatsyalo mapanatsyalo rin Kapampangan saguli akit jamin tao mapanatsyalo ay lalaki tuloy itang ka na akong professor niyang college itang ka na akong kaklase na mahilig manyulo diyang mga kaba long dress si Biana Neba naman Diyos ko hindi na yung kaklase mo na wala mirarandam yan talagang ay lalaki madam ko nano pa ita pang metong kong mestra kapogi-pogi ken burang mo na yung blackboard mestro ya kanya ni si Biana aray Diyos ko hakot kaya ako pala yaman na ito my goodness kaya ako yaman na itang ako buriren lagu-lagu kenin ako buriren pogi-pogi makoko kenin nung ako bisang mabiyas yan po o yan po yung DJ Ma'am Ning iyo ako po buriren lagu-lagu pogi-pogi nung makanita ka king harapan ko at neng kay tangawsan may nga nakabudya mag-smile alayang answer your smile is good but I need your very good answer ako kagad no ay my goodness Imam Ning talaga nung mag-iya kong mestra Diyos ko siguro sasapak na akong panagkaskeng isipan nyo ita ba naman sabyanan na kaning mesang kapogi-pogi kalagu-lagu ken nga habis sa makirandam makokak no? Kasi nung magaral ka na darap tang kembye mo magkay ka tsaka kalawe-lawe ken wala ko mo lawan mo ako mestra mo ako lawan mo kalalawe nuwar kamabiyasa ken okay so yan yung Kapampangan mapagsistila mapanatulang de promero alright so now let's listen to this beautiful music Kapampangan langan po rin sana mag-enjoy kayo po. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcast
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing,
Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga. Si Ma'am Ning here at Pamilyang Kapampangan at 99.9 FM Radyo Guagua. Yes, kaluguranda ka. Alright, it's 3:46 natin. My goodness, ne? So sabi ni Sir Rolly Sangko, lalo na keng paman ni Blas. Lalo na kano keng paman ni Blas, den Kapampangan. Diyan nga layang dadala na pera keng bulsa at no katikas. Ano ba yan? Yan, okay? So, oren den Kapampangan, tamo magkamali. Andiyan nga lalang pero at nung kaporma deng mayat, tsaka nung kangye, nung kasigla, kembiyeda. Alright, yan, tandaan nyo, mga lagulang, mga santing deng Kapampangan. Nano pa, mga tapang la, Diyos ko. Yes, mga tapang la, naping Roelio de la Rosa nga ba ita, keng Leon Kentigrian, ay ko tatakot kaya ka pa. Hanapin ni tangkoyang ko dyan sa ganan mo kong kanyunan. No? Oh, ren den Kapampangan, mga tapang na rin Kapampangan, ang mamatay ng dahil sa iyo. Yan. Alright? Totoo naman, po, adwa ka rin ka na kung bapa, metela king kay kem bataan, USAFELA po, US Air Force, yan. Po, kasi po rin Kapampangan nita, may kiyanib la ka rin Amerikano. Po, deng Makabebe Scouts, yan. I still remember my research. No? So, madiskarti lakeng biye. Ay, totoo po yan. Madiskarti lakeng biye rin kaya katamong Kapampangan people. Makananong ela madiskarte. Menga kayantanang abu na ning pinatubo. Limbog tana. Ingalbog kanita keni ang kakeng lampas tao kaya tigwago. Nung ela mo may ngatas den dalan tamo, grabe ngalbog kaya tigwago. At makatulapin, balo nung tagagwagwala baring manyalitang ot kanu lulbog keng gwago, ote kanu masusolusyonan ning albog kaya tigwago. Manugot na kayo kem beyo, Tandaan nyo, yun san gwago ay nung lumbog. Yan. Malami kayo tagagwago, kayo may bayit kete, yan. Malay gala. Emo na yaw san guwagwa, nung lumbog, tandaan nyo yan. Okay? So, we are very resilient people. Itang madiskarte, kaya po makaing kaite, kaya po makaing balo keng English, pero yung balok po resilient. Yan, po matsyagata mo. We rose up from the ashes of Mount Pinatubo. Po, may nga kayang kayanta ng abuning Pinatubo, po lahar, Pero yan,
tinik do tapa mo rin na timping sasabi kanita andyan diretene mi bangon ng Pampanga yada pakyapos de keng Yellowstone ka rin keng American manugot na kay Kembieyo kapampangan kami tandanan nyo yan okay tandanan niya in kapampangan tekdo at tekdoya bumawi at bumawi in kapampangan. Yes, kasi madiskarte tamo ne dakal pin mi kwalta ken diskarte. Anjang ela may ngayaring college may nga kwalta lo kasi madiskarte lo itang skills yan skills din kapampangan. Okay? So nano pa, risk taker la, risk taker. Nano ito, anjang delikado, luluban da yan. anjang patulayan mula keng ngalambre, tumulay la rin kumabielasan. What do I mean? Risk taker la rin kapampangan. Maragula percentage da pureng OFW na at tsukeng abroad. Kapampangan la. Balayo galang kapampangan la po mostly deng at tsukeng abroad balayo galang anya pindeng kapampangan elo nangas kanine elo kalulu ren kapampangan anya pindus ko kapilan nita niyang December 8 yan magsaya ko kete kaming pamilya minta kami keng Clark ne karin keng ketang metong pisalwanan tamong imported grocery ka rin yan malado siguro sa biyangke okay ay Diyos ko kabayin pila ne deng aliwanan ulapin niya lipe ka pila dalar pero halos naman kareng deng karelang push cart grocery cart karakalda penya le utang kaya ko sa biyan dareng kapampangan kalulula andyan diret andyan diret deng kapampangan nila kalulo Diyos ko at nang kayilig magmol kasi mahilig laking manyaman na biye rin kapampangan no manyaman na biye ing burina ning kapampangan na niya andyan kaluluya pa mumuntaya ka ring mall sa mga rimla ka ring mga ragula mall ne keti Pampanga. So, ketang karin, keng Clark City, miyaliwa na lang lugar deng mumunta, ketang balo yun na itang pipag-grocery tamong imported karin. Aroy ka ba yung pila? Diyos ko, putang kaiwari, sabihan mo, niya itang metong kakandidato ka nitang presidente, sinabi no, na kaluluya ka ng kapampangan, manugot ka. Ya kaluluya kapampangan, makwal tala, makapag-mall, at tinwaring kalulong makapag-mall. Okay. Nano pa? 3:52 na. Diyos ko, oras napin. Okay. Nanula pa rin kapampangan. Andyang makanyan man, din kapampangan. Religious la. Yan. Religyoso la rin kapampangan. Masirila at maburi. Yeah. Masirila kano at maburi ding kapampangan. Okay. So, ding kapampangan, religyoso lo, lawen yun, may magyu ng magyu, pero nano ing Pampanga, linigtas nening Diyos ing Pampanga king nano mang sakuna, okay? Tamo kasi malakas tamo king babo. Malakas tamo king Diyos, dakal Kristiyano keni, dakal Christians keti Pampanga at talagang grabe lang manalangin din kaya katamong kapatid a Kristiyanos at saka atin tamong unity itamong jang miyayaliwa tamong religion keti Pampanga atin tamong unity sumenawagan la para panalangin niya yung Pampanga yan so masunurin masunurin tamo ka rin kaya katamong manong kulang kayong gobyerno so sinabi ng panalangin tayo ing Pampanga na iligtas na ning Diyos kening bagyong daratangay ni wow po tang kayakit mo rin lugar may nga dilobyo la pero kaya ti Pampanga matayimik tamo yan alright yes okay. So, potayo, pakiramdaman din ng aliwa pang beautiful song. Kene, 3:54 pa naman. Sige, mag-play ko pa mo. Yan, alright.
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit.
mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa matao. Ay, oras na. My goodness. Okay, yan po ang Kapampangan. O, yan yung Kapampangan ne po. So, proud to be Kapampangan at Kapilanman. Tamo pikakarine na itamo Kapampangan tamo. Mga lagu, mga santing, biyasa, madiskarte. Yan. Deng Kapampangan. Okay, so next Sunday po ulit, kita-kita tayo. This is your DJ Ma'am Ning at 99.9 FM Radyo Guagua. This is your Pamilyang Kapampangan. I love you all. Kaluguran, dakongan po. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9.